Sa mga pangunahing balita, 6 katao arestado sa magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa Masbate, Camarines Sur at Camarines Norte. Lalaki sugatan ang tagay ng lasing na vulcanizing shop owner sa Pamplona, Camarines Sur. Lasing na rider nahulog sa kanal patay. Lalaking umano'y pumatay ng karibal arestado sa bayan ng Rapu-Rapu. RTFL CAC nagbabala laban sa Permit to Win at Permit to Campaign ng komunistang terorista. At higit 1,000 bilanggo sa Bicol makikilahok sa halalan sa Mayo 2025. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-21 ng Marso, taong kasalukuyan. Umabot sa higit 1 milyong pisong halaga ng shabu ang nasamsam sa ikinasang bypass operation sa Daet, Camarines Norte. 2 katao naman ang naaresto sa nasabing operasyon. May report si Rose Bilista. Arestado ang 2 tulak ng ilegal na droga matapos na makorner ng kapulisan sa ikinasang bypass operation sa Barangay Mambang Daet, Camarines Norte, alas 2 kahapon ng madaling araw. Kinilala ang mga sospek na sina alias Ber, residente ng Bulacan, at alias Ton, 50 anyos, residente ng Alabang at pansamantalang nakatira sa bayan ng Daet. Ayon kay Police Lieutenant Errol Gatchitorena, Chief of Police ng Daet Municipal Station, nasamsam sa mga sospek ang isang pakete ng shabu na may bigat na 160 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 1.80 milyon. Lagi ang posibilidad ang droga is galing sa ibang lugar. So yun yan, na-timingan natin kagabi na kabababa lang from Bulacan sa bus at sinundan namin kung saan sila pwedeng mag-transact at magkasama at napasok naman ang ating pusher buyer nga. Dagdag pa ng hepe, matagal na nilang minamanmanan ng 2 sospek na pinaniniwala ang nagsusupply ng illegal na droga sa kanilang bayan. Napag-alaman rin na asawa si alias Ton ng isang drug personality na nakakulong na rin ngayon. Expect namin nun, kung hindi namin kaagad sila nakuha, definitely may mga babagsakan yun at may mga kukuha na iba-ibang tao. Samantala, nasa kustudiya na ng Daet MPS ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Arestado rin ang isang newly identified street-level drug pusher sa ikinasang bypass operation sa Masbate. Nasamsam mula sa sospek ang 59,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. May report si May Encinares. Arestado ang isang newly identified street-level drug pusher sa isinagawang bypass operation sa Barangay Kalongongan, PUV Corpus, Masbate, alas 6:50 ng gabi nitong Marso 17. Kinilala ang suspect na si alias Vid, 34 anyos at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska mula sa kanya ang 8 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 8.8 grams na tinatayang nagkakahalaga ng 59,000 pesos. Since last year pa nila to minomonitor, may mga information po silang nakukuha na during dun sa ng trabaho niya, sinisingit niya ma'am yung pagbebenta po ng illegal na droga. Naging matagumpay ang ikinasang operasyon sa pangunguna ng PUV Corpus MPS, katuwang ang 502nd Maneuver Company Regional Mobile Force Company, 2nd Provincial Mobile Force Company, Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, at Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Maraming nahuhuli dahil marami pong nagbibigay ng report sa amin. Maganda naman na ganito yung na ganito kasi yung tao na dating hindi masyado nakikialam, ngayon po nagre-report na sila para mahuli po yung mga kilala o alam nilang involved po sa illegal na droga. Kasalukuyang nasa kustudiya ng PUV Corpus MPS ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Samantala, sugatan naman ang isang lalaki matapos na tagain ng nag-amok na vulcanizing shop owner sa Pamplona, Camarines Sur. May report si May Encinares. Sugatan ng isang lalaki matapos na tagain habang nanonood ng telebisyon sa labas ng bahay ng kanyang kapatid sa Zone 1, Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, alas 3:30 ng hapon nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect na si alias Dom. May asawa at may-ari ng isang vulcanizing shop sa nasabing barangay at residente ng Barangay Santo Niño, Bula, Camarines Sur. Base sa inisyal na investigasyon ng Pamplona Municipal Police Station, nakainom at nagamok ang suspect at napagbalingan ang biktima. Nagtamo ng sugat sa kaliwang braso ang biktima. Agad naman na tumakas ang suspect. Naghahamon po siya dahil siya ay nagkainom, naghahamon po siya daw kung sino daw po ang eksaktong word po na sinabi niya Tisay ang maoras dito. Ang ibig sabihin po nito sino daw po ang magaling. Nakalabas na ng Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima. Ayon sa pulisya, pinag-iisipan pa ng biktima kung magsasampa ng kaso laban sa suspect. Hinihintay po natin ang desisyon nila kung magsasampa sila ng kaso. Pero initially po, kausap siya ni investigador ko na nasabihan na po kung ano po yung mga requirements kung sakali po magsasampa sila ng kaso. Patuloy rin na tinutunto ng PNP ang tumakas na suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Lasing na rider nahulog sa kanal, patay. At lalaking umano'y pumatay ng karibal, arestado sa bayan ng Rapu-Rapu. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Cut! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kaligasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patay ang isang rider matapos na mahulog sa kanal sa Goa, Camarines Sur.
Biktima, galing umano sa isang fiestahan at lango daw sa alak ng maaksidente. Narito ang aking report. Dead on arrival ang isang motorista matapos na maaksidente at mahulog sa kanal sa barangay Payatan, Goa, Camarines Sur alas 9:30 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang biktima na si alias Jer, 27 anyos, may kinakasama at residente ng barangay San Antonio, Milaor, parehong probinsya. Batay sa investigasyon ng Goa Municipal Police Station, nakainom mula sa isang fiestahan sa barangay Maysalay, Goa ang biktima at pauwi na ng maaksidente. Sinugod pa ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Lumalabas na galing ito sa piyestahan, galing sa barangay Payatas na, ay Maysalay, kasi piyesta daw kahapon. May pinuntahan daw ito, siguro allegedly, baka napainom doon, nung pauwi na siya, yun, medyo hindi natin alam kung tinamaan siya ng inainom niya or inantok siya. Napag-alaman na accident-prone ang lugar. Pinangyarihan ko kasi corona accident po yun, ma'am. Nahulog siya, ma'am, sa bali parang kanal, ma'am, yung drainage ng kalsada. Nahulog siya po doon. Muli namang nagpaalala ang Goa MPS sa mga motorista na huwag piliting bumiyahe lalo na kung nasa impluwensya ng alak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Nahuli na ng otoridad ang isang lalaki na umano'y pumatay ng kanyang karibal sa bayan ng Rapu-Rapu. Nahuli ang sospek matapos na itimbre ng isang concerned citizen sa kapulisan. May report si Danica Garcia. Kulungan ang bagsak ng isang lalaki dahil sa kasong homicide. Alauna ng hapon nitong Lunes nang maaresto siya sa barangay Villahermosa sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay. Kinilala ang sospek na si alias Mar, 19 anyos, residente ng parehong bayan. Ayon kay Police Staff Sergeant Israel Escandor, Warrant Police Non-Commissioned Officer ng Rapu-Rapu Municipal Police Station, isang concerned citizen sa lugar ang nakapagsumbong sa himpilan ng Rapu-Rapu MPS patungkol sa muling pagbabalik ng sospek sa kanilang lugar na nauwi sa mabilis nitong pagkakaaresto. Parang love triangle na nangyari kay itong si suspect. Nagkaroon ng gulo, karoon ng stabbing, nasaksak nga itong biktima. Sa impormasyon, August 3, 2024 nang mapatay ng sospek ang biktimang si alias Angelo, 20 anyos, isang construction worker at residente ng barangay Sagrada. Nangyari ang pagpaslang sa barangay Bilbao na nag-ugat umano sa love triangle. Ang pinakamaganda kasi kung halimbawa may problema, lahat naman ng problema meron tayong solusyon. Kasi kung tatalikuran natin ang problema, para parang dadagdagan. Kaya kung halimbawa ganito, nakakomite ng krimen, mas maganda harapin. Naaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Presiding Judge Joan Culinares Musatalia ng Regional Trial Court Branch 1 sa Legazpi City. Pansamantala naman na pinalaya ang sospek matapos na makapagpiyansa ng 120,000 pesos. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Isang drug den sa Tigaon, Camarines Sur ang sinalakay ng PIDEA Bicol at ng PNP kahapon. Arestado sa operasyon ang 46, 33 at 28 anyos na mga sospek. May report si May Encinares. Matagumpay na nabuwag ang isang drug den sa barangay Kayawyaw, Tigaon, Camarines Sur sa ikinasang buy-bust operation kahapon ng tanghali. Huli sa operasyon ang isang regional target listed drug personality na kilalang si alias Ed, 46 anyos, walang asawa at residente ng Fountain of Beauty Residence, barangay Kayawyaw. Kasama rin niyang nahuli si alias Dan, 33 anyos, residente ng barangay Looban, parehong bayan na umano'y drug den employee, at si alias Eco, 28 anyos, walang trabaho at residente ng barangay Poblasyon, Tigaon, na umano'y drug den visitor. Nakuha sa posisyon ng mga sospek ang dalawang heat-sealed transparent sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 10 gramo na nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Dalawang heat-sealed sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 5.3 gramo na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Nakuha rin sa operasyon ng isang piraso ng 1,000 peso bill na nakapatong sa nakarolyong 29 piraso ng 1,000 budol money na nakatali sa rubber band, 3 pirasong aluminum foil strips,
3 piraso ng lighter, isang weighing scale at ilang piraso ng mga hindi pa nagagamit na plastic sachets at isang gunting. Nagbuo po kaning Busito Drug Group na although mas prevalent po sinadigdi sa Tigaon at sa Camarines Sur, napag-araman rin po na nagaluwas din po dyan sa indang probinsya para magtinda pa man po sa iba-ibang parte kang Bicol region. Naging matagumpay ito dahil sa pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol at ng Tigaon Municipal Police Station. Tabangan po ini kang sa tuya pong PDEA operatives para pahingilot po kang sa tuya PDEA Regional Special Enforcement Team na pigsuportan man po kang PDEA Bicol Intelligence Investigation Service at din po kang PDEA Camarines Sur Provincial Office at sa tabang rin po kang PNP, alin po sa Tigaon Municipal Police Station at sa 2nd Provincial Mobile Force Company Camarines Sur Provincial Office. Kasalukuyan pang nakakulong sa Tigaon MPS ang mga sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2022. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. RTFL-CAC nagbabalalaban sa Permit to Win at Permit to Campaign ng komunistang terorista. At higit 1,000 bilanggo sa Bicol, makikilahok sa halalan sa Mayo 2025. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik ng Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyanta kaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mga kandidato para sa national and local elections ngayong darating na Mayo, maaari umanong madiskwalipika kung papatulan o susuportahan ang Permit to Win at Permit to Campaign ng komunistang terorista ayon sa Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-CAC. Narito ang aking report.
kung namit ba natin. Nagbabala ang Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-ELCA sa mga kandidato para sa national and local elections ngayong darating na Mayo na maaari silang madiskwalipika kung papatulan ang permit to win at permit to campaign ng komunistang terorista. Ayon kay Ramir Frades, Director ng National Intelligence Coordinating Agency Bicol, ang pagbabayad ng PTW at PTC sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF, maging sa mga front organizations nito ay itinuturing na paglabag sa Section 4 ng Republic Act 10168 o Anti-Terror Financing Act at Section 12 ng RA 11479 o Anti-Terrorism Act. Pero siya malaki ang pananagutan nito. Actually, yung katuwang natin yan is yung mga foreign residents. Okay? Inlay sa pag-group, kung paano ba, kasi sinawa ang nangungulitan. Kaya pag may permanentes tayo na once na nandoon siya, yun ang kanyang trabaho. Pag pumunta ko sa atin, magbalik loob, napakagandang witness siya na mag-testify na ito yung mga gawain. Yung line doon sa pag-impose ng PTC, permit to win, tapos extortion. Ayon naman sa Commission on Elections, illegal ito at isang paglabag sa saligang batas. On the part po sa mga kandidato, we discourage them na huwag nilang gawin yun. Kasi, kumbaga, you are just condoning itong mga extortionist na mga to. Kasi simple yung pagnanakaw yan sa atin. At majority naman dyan is hindi naman yan mga ante. So, technically, kahit bigyan nyo ng pera, wala kaming jurisdiction yan. Ang may jurisdiction dyan po is kapulisan. Ayon naman kay Colonel Luz Vimindo Mamawag Jr., ang Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations ng Philippine Army 9th Infantry Division, ang PTW at PTC ay pinatutupad ng CPP, NPA, NDF at ng front organizations nito tuwing halalan upang mangolekta ng pondo na gagamitin din namang panglaban sa pamahalaan. Traditionally kasi, itong election is parang income generating activity nila yan. Tinatakot nila itong mga mayor, tumatakbong mayor, governor. Pag hindi ka makakaakyat sa bundok, hindi ka makakapag-campaign doon pag hindi ka nagbibigay sa amin. So that means hindi ka manalo. So you should bibigay ka sa amin ng ganitong amount. I'm not sure kung magkano, but traditionally ma'am, ito yung talagang election. Pinagkakortahan nila ito. So, konti na lang talaga itong mga insurgents na iwan dito sa Bicol. So, I'm calling each and everyone na huwag kayong mag-give in sa kanila because they are a dying organization. Sa ngayon, wala pa naman na naiulat ng mga politikong humihingi ng tulong sa mga otoridad na may kinalaman sa extortion ng mga komunistang terorista sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Higit 1,000 bilanggo sa Bicol ang makikilahok sa halalan sa May 2025. Legazpi City Jail at Tabaco City Jail, ilan sa magkakaroon ng special polling precincts ayon sa COMELEC. May report si Danica Garcia. Kinumpirma ni Atty. Maria Juana Valeza, Regional Director ng COMELEC Bicol, na mahigit 1,000 persons deprived of liberty o PDL sa rehiyon ang makakaboto sa 2025 national at local elections. Aniya, magkakaroon ng mga presinto sa loob ng mga kulungan, ngunit hindi lahat ay magkakaroon ng oportunidad na makaboto dahil limitado ang bilang ng mga kulungan na kayang magdaos ng halalan. Kabilang sa mga piling kulungan na magkakaroon ng espesyal na botohan ang Legazpi City Jail at Tabaco City Jail. Gayon din ang ilang municipal at city jails sa Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at Sorsogon. Unang-una is meron tayong in-establish na 21 special polling place, mga precinct sa mga SP, sa mga tawag mo doon, dito sa mga mga PDLs na to. So, technically, sa loob ng kulungan, meron tayong meron tayong mga presinto. So, hindi lahat ng jail facilities meron. Kasi, kung mangilan-ngilan lang yan, is dadalhin na lang po yung mga PDLs doon sa kanilang mga presinto na malapit o may jurisdiction yung kung saan sila nakakulong. Definitely, yung medyo malalaki ang population na jail facilities, meron tayo doon na special polling precinct. So, gusto sabihin is meron tayo doon ng mga teachers na magmaman po
magpapa-election doon at meron din tayong nakalagay doon na machines. Makakatuwang din ng Comelec Bicol ang ilang mga guro sa pag-assist at pagpapaboto sa mga bilanggo. Nagpapatuloy din umano ang kanilang isinasagawang ACM demo sa loob ng mga kulungan na layunin na maturuan ng tamang pagboto ang mga PDL o mga detainees. Kung maalala ko, nag-promote po ng PDL voting is si dating Commissioner Sarmiento. Siya po talaga ang nag-push niyan na magkaroon tayo ng PDL voting as part of our advocacy and inclusivity in election. Kasalukuyan din na isinasagawa ang masinsinang pagsasanay ng Comelec Bicol para sa pagiging kasapi ng Electoral Board upang matiyak ang maayos at patas na halalan sa 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Mga kababayan, abangan po ngayong gabi ang campaign rally ng Ako Bicol Party. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat at happy weekend!